Pira. Yun, stoplight. Na stoplight lang tayo makapagbitaw mga katinik eh. Singit. Kasya kaya tayo dyan? Kakayanin eh. Yun oh. Suabe. Sarap, grabe. Suwin ina. Banking. Yeah, I'm 6 foot some, 25 foot some, flow 5 foot some, but we still big son. Oh, got a 357, he'll send you to heaven in 7-Eleven, no running. Talk if you want, get hit with the palm. Do 'em like Ricky, run, Ricky, run. Couple bad bitches in the telly on spawn. One sucking my dick while I'm cleaning my gun. Then my toes off the leash, now they looking for you. Gas in the air, smell like Pepe Le Pew. She wanna ride while I'm making my move, so I told her to stuff it, ain't got shit to lose. Bitch, I've been the man, ain't got shit to prove. The 50s and 100s, that's pinkies and blues. Don't play with the gang, I'm not in the mood. These is size 15, you can't fit in my shoes. 555, bitch, I'ma go all. So ayun na nga siya. Ang gamit nating ZX6R ni Mark the spark plug. And grabe yung power. Sobrang solid, sobrang ganda, sobrang pogi. Syempre, hindi matatapos ang review natin nang hindi natin dinidikitan ng sticker ang motor ni Mark the spark plug. So ayun na nga. Saan kaya natin didikit to? Dito. Yung madaling makita. Dito, no? Or saan maganda? Dito. Dito. Siyempre, bibinyagan natin tong motor mo, Mark. Once again, nagpapasalamat ako sa iyo. Thank you, I love you. Tenen. Uy, baka lumobo. Start up. So, ayan. Yan yung idle nung pinakamaingay na muffler ng 01 Moto. Ang pinakamaingay na ZX6R. So, medyo bombahin natin siya ng konti. So, yun yung medyo bomba-bomba lang yun mga katinik. Pero pag mini-drive natin, so ayun yung mid-rev nya. And high rev, bigyan natin ng isang matindi. Yun siya mga katinik. So yan ang pinakamaingay na ZX6R sa Pilipinas. So tara, balik tayo ng para clothing. And magpapasalamat tayo syempre kay Mark the spark plug. So nashoot na natin siya ng montage, na-review natin kung gaano siya kaingay. And nagpapasalamat tayo kay Chip na pinatambay tayo dito sa may gilid ng MOA. So tara na, balik na tayo ng para clothing. So mga minor issues lang naman, minor issues tayo ngayon. Una, well, mainit siya kasi consider its CC, its engine size. Mainit talaga siya, pero hindi siya ganun kainit tulad ng ini-expect ko.
So I assumed na sobrang init niya katulad ng mga naked 600cc bikes na ginagamit natin. Pero ayun nga, hindi siya ganun kainit. Ganda, takti. And actually hindi yung downside. Wala kang makikita masyadong downside sa motor na to eh. Ang tanging downside lang na mararamdaman mo is yung sakit ng balakang. Angat na yung balikat mo. Oo, umikot lang ako. So, ayan, balik tayo sa topic. Masakit sa balakang, masakit sa upper body. Tapos parang Superman, nakaganon ka masyado. Tananananet. And other than that, wala ka nang makikitang pangit sa motor na to. Mabilis, matulin, pogi. Oh? Woo! First impressions ko to sa ZX6R review, whatever you call it. Hindi ako professional reviewer ng mga motor. Ipapaubaya ko na yan kay Sir Zach, kay 01 Moto, at sa mga iba pang malulupit na reviewers ng mga motorcycles. Pero ayun nga, this is my own preference, my own nature, and this is my own review. So actually puro mura lang naman maririnig nyo dito, and puro ingay ng muffler. Sa gas mga katinik, 13 to 15 kilometers per liter lang siya. So yung 50 natin hanggang ano lang yun, hanggang labasan lang ng tondo. Kunyeta, ganun siya ka ano, ganun siya kalakas sa gas. Kasi again, considered super bike, inline 4, 600cc. What more could you ask for? Sobrang lakas ng makina. Nararapat lang na malakas rin siya sa gas. Wala na mga atin, speechless na ako. Sarap gamitin, grabe. Burst of speed, burst of power, burst of torque. Wala ka nang ihilingin pa. ABS, front and rear. Tapos may quick shifter. Wala lang siyang auto blip mga katinik. Grabing sarap na ito. Stoplight na naman. Oh. May traction control din to, alam ko, kasi nga track bike siya. And may tawag dito power modes. Hindi ko lang sure kung may wheelie control siya, kasi sabi ni Jax kanina napapawheelie niya daw. Putang ina mo, pero ginagawa mo. makikita natin syempre. So ginamit rin ni Jax to kanina. Abangan nyo yung video niya. And syempre abangan nyo tong video ko. Pinapanood nyo na nga eh. Mga bata, anong ginagawa nyo dyan? Saka parang wala ka masyadong mararamdaman na lubak dito. Grabe, lubakless.
Grabe alog ng helmet ko dun. Hindi ako marunong mag quick shifter mga katinik. Ginaganon ko pa yung throttle kapag ano. So papagasan natin siya syempre. Hindi naman pwedeng hindi. So tara, pagasan muna natin siya. Yeah. So tapos na tayo magpagas. Sana hindi tayo makapiright kasi solid yung kantahan nung nasa kabila natin. Pero tapos na tayo magpagas. So tara na. Ang ingay nung parang ano, pag minamanewbro. With traffic. So traffic test. Low RPMs lang tayo para hindi ka na nakasakit yung konsumo sa gas. Kasi as you may know, high RPMs means more gas. Grabe lalaki ng mga truck dito boy. Kaya ba natin yan? Buti na lang gamit natin yung pinakamaingay na ZX6R. Oops, di na tayo kasya dyan. Yun lang ang downside. Ayoko namang maneobra muna to kasi hindi ko naman gamay. So this is a ZX6R, pinakamaingay na ZX6R sa buong Pilipinas. 6, 5, 4, 3, 2, 1, racing oh. Tara, bakbak tayo.